Okay.
Balik na lang po ako. Said the moonlight to the shepherd boy, "Do you wanna
ko sa'yo, itali ko sa'yo. Layag yan eh.
earthquake. Sige lang, go. Gantuan lang. Gantuan. Sige. Ito malayo. Malayo. Wait, patay ka dun. Wait.
Isa pong Salisbury topper. 1 piece lang po. Ano pa? Tapos double cheeseburger po. Ay, ito pala. Ano pa po? Wait lang. Tingin na lang ako dito. Tapos isang freshly cut na fries. Fries po siya hindi available. Not Available lang po. available. Nachos on Okay. Anong drinks po ang available? Drinks po available siya sa grocery store. May Starbucks na logo sa dito. Saan po? Doon sa May dito. Starbucks po. Okay, sige. Sige, yun na lang po. Bali po, sa list toppers 1 piece, isang double cheese, 424 po. Okay. Receipt 500. Thank you. Sa list toppers 1 piece. Halo-halo po. Ilan po? Isa lang. Ano pa? Yun lang. 149. Okay, sige, sige. May bottled water ka mo. Meron po. Ang gura na. 30 pesos. Ilan? Saro lang po. Account na lang po kung tama.